yun, kuya. Dapat magkasakit ka rin para makatakas tayo bukas sa kura. Lagi lang ako nasa loob ng bahay, nagko-computer. Computer. Computer? Dang, Ibarra, bisitahin mo naman to. Oh my god. Hey guys, the name is Jasper. And welcome back to another reaction video. Oras na para manood ng episode 18 ng Clara at Ibarra. In-upload na ng GMA yung live stream nito just a few hours ago. And yeah, let's just watch it. Pero bago yun, nabasa ko yung iba yung mga comments. Pabago-bago yung nabasa ko yung iba yung mga comments kasi, you know, as usual, I'm very busy. At napapansin ko na I think some of you are mixed about sa love triangle na to between sa dalawang Maria Clara at kay Ibarra mismo. Ako, ang sabi ko, parang isi-ship ko si Clay, pati si Clay, pati si Ibarra. Pero I'm just saying that as a joke, syempre. Pero this is what I think, okay? I think a love triangle doesn't fit the No Limitangere story. Okay? I don't want them putting a love triangle here. Kasi yung focus natin sa No Limitangere ay napupush lalo dahil they're adding this element of a love triangle. Okay? But I got my two opinions about it. Why, kung bakit. Even though I don't want to see a love triangle here, I am fine with it. Okay? There's a difference. I don't want to see it, but I am fine with it. One reason is this. There are hints of a love triangle, pero di pa talaga siya fully like developed, di pa talaga pinapakita na, yep, totoong may love triangle na, itong tatlo, aware sila na may love triangle, no, hindi pa yun lumalabas. There are just hints of it. Second one, it kind of makes sense from a character's point of view, especially when Clay grew up in a family kung saan walang parang lalaking nag-aalaga sa kanya. He doesn't have a father figure, and the fact na itong si Ibarra ay parang he is one of those rare male na nakikita niyo yung kabaitan, then it kind of makes sense kung bakit parang medyo napo-fold siya kay Ibarra. At ang pangatlo ay ito. After many episodes of being positive about the show, I trust the writers. I trust them that they wouldn't do something na talagang completely ruins the story of No Limitangere. I'm a person na, okay, whenever I saw a trailer, I can have my expectations, I can have my theories, I can have all of those. Pero once na pumasok na ako sa sinihan or once na manonood na ako ng show, lahat ng expectations na yun ay iniiwan ko sa labas. Iniiwan ko lahat sa labas. And I'm just here to see how the storytellers will tell their story. If it's bad, para sa akin, then it's bad. If it's good, para sa akin, if it's good. Since isa lang naman ang audience, hindi ako part ng crew, I don't have the power to say na, dapat di nila gagawin to kasi nga love triangle, tapos No Limitangere, ganun. I'm just here to see if it's good or bad. If this direction they're going to is good or bad. And, yeah. So let's just watch this one. Let's just see how everything will go from there. Kain, pansit. Kain, mango peach pie. So another episode of mukbang and stuff.
I will try to address your comments by replying if I got time. Like I'm super short on time. Kailangan ko mag-absent sa school ko 2 times this week kasi I have other projects. But if I got time, I will try to do another after show this Sunday and read your comments and answer to them in video form. But at the same time, I'll be in vacation around Sunday, so we'll just see. Okay, let's watch this one. In 3, 2, 1. Hindi na siya ganun kainit, senyor. Mabuti na lamang at nabihisan ko siya at napunasan ka agad. Maraming salamat ulit sa pagpunta, Manang Dolor. Walang anuman, senyorito. Gracias de Diyos at bumaba na rin ang lagnat mo. Magpahinga ka lang dyan, Miss Clay. Well, fully kilig mode na to. Dang, talagang nahuhulog na to. Ukol ba ito sa mga kandila o ukol sa mga kaluluwa? Wala pila sa pangtasyo. Sasama ba kayo sa akin, mga bata? Nagandahin yung ina ng hapunang pangkura ukol sa inyo. Ayaw ho kaming paalasin dito sa Kastan Mayor. Hanggang alas 8 pa ho kami rito. May iwan na ho muna namin kayo, lalo pila sa pangtasyo. Oh, saan kayo patungo ngayon? Sa Tore, upang tugtugin ang agunyas. Punta kayo sa tore. Naku, mag-iingat kayo, ha? Huwag kayong lalapit sa kampana, lalo na't malapit ng umulan. At baka kumidlat. Tamaan kayo. Opo, mag-iingat ho kami. Tayo na, Crispin. Malulungkot na naman ako kapag nagsimulang umulan, kumidlat. Nagpunta pala si Maria Clara dito kanina? Paumanhin, Senyor Ibarra, hindi ko po nabanggit sa inyo kasi po alam kong abala po kayo ni Dolor sa pag-aalaga kay Senyorita Clay. Sayang naman at hindi kami nagkita. Di bale, dadalaw na lang ako sa kanila bukas. Senyor, dumaan din po ang ina ng mga sakristan. Hindi ko na po naitanong ang pakay sapagkat nagmamadali po ako sa paghatid kay Dolor. Ano kaya ang kailangan ni Aling Sisa? Magandang gabi. Senyorita, bigla-bigla po ata yung paglabas niyo. Okay. Mukha ba akong white lady sa suot ko? Paumanhin, Miss Clay, ngunit hindi sanay si mga dong makakita ng mga babaeng walang nakapatong na panwelo o alampay sa kanilang mga damit. Oo, ganun pala yun. Nakabra naman ako. Tsaka ang kapal nito. O, tingnan mo, balot na balot ako. Senyor, ito po. Basta't isuot mo na lamang ito, Binibini, lalo na't puro lalaki ang kasama mo dito sa bahay. So basically, yan pala yung sinaunang bra para sa mga ano. Sige po, sir. Noted. Mga dong, Interesting. pasensya na rin po kung naiskandalo kayo sa suot ko. Walang anuman, Senyorita. Senyor, may kukunin lang po ako sa kusina.
That's funny. Sir, Kamusta na ang pakiramdam mo? mas maayos na po. Ngunit siguro ay hindi ka muna bumangon, lalo na't kung nilalagnat ka pa. Ay, hindi na po. Check niyo pa. Hindi ka na nga mainit. Sir, salamat po pala sa pagbabantay at pag-aalaga sa akin. Hindi mo naman dapat ginawa yun. Ngunit cargo de konsensya kita. Alam mo, sir, doon sa amin, sa tuwing nagkakasakit ako, mama ko lang ang nag-aalaga sa akin. Hindi kasi ako lumaki sa papa ko eh. Kaya para bang ngayon lang ako nakatikim ng pag-aalaga ng isang lalaki. Para ba akong Ba? ama mo habang inaalagaan kita? Hindi. Ang gusto ko lang sabihin, pinakita niyo sa akin na pwede rin palang maging maalaga ang isang lalaki. Kaya sir, salamat. Ni-restore niyo ang faith ko sa mga lalaki. Mabuti pa't maupo ka na at kumain. Salamat. Sarap. Ito talaga ang pinaluto ko dahil ito ang masustansya. Kakailanganin mo sa iyong mabilis na paggaling. Di ba sinigang niya? Sinigang na hipon. Sinuong ng plancha. Nakita ko yun sa bahay ni Rizal eh. Nung bumisita ako. Mang Adong, Magandang gabi ho, senyorita. ano pong tawag dyan? Ah, bakit? Ngayon ka lang ba nakakita nito? Ang tawag dito ay prensa de corona. Parang planta. Ganon nga. Paano po gumagana yun? Ganito. Una, ihipan mo muna yung uling hanggang bumaga. Tapos yun ang ilalagay mo sa prensa de corona. Wow. May history lesson tayo dito. Ay, ang galing! Nakakatuwa ako kayo, senyorita. Ang babaw ng kaligayahan nyo. Tulungan ko na po kayo. Ako na magtupi. Sige po. Senyorita, tungkol saan ba yung inaawit mo? Tungkol po sa isang dalagang umiibig. Magandang gabi po, senyorita. Magandang gabi, mga dong. Pinibining Clay. Bakit ka kumakanta? Hindi na naman. Hindi oh. Bakit? Umiibig ka na ba? Gusto mo iprensa de corona ko yung mukha mo. Pwede di corona. Mga dong, Senyorita, nasan ho pala si Ibarra? nasa opitina po. Gusto niyo samahan ko po kayo.
Kapal ng mukha ng Fidel na yun. Ako? Magkakagusto sa isang taga dito. Hello? Imposibleng mangyari yun. Tanda na kaya nila. Sing tanda ng mga kanununuan ko. Duh. Literally. Ang goal ko lang naman ay makauwi na sa amin. Hindi ko naman planong ma-in love dito. Ahora se siente tan vacío. Maybe you should throw a party. A party? Yes, so you can reintroduce yourself to the people of San Diego. That will be fun. Tendremos mucha bebida y comida. Amigo, what do you think? No puedo. ¿Por qué? Gastos lamang yan. Nais kong i-google ito sa aking ipatatayong eskwelahan. Okay. Kamusta na nga pala ang arkitekto? Nakausap mo na ba? Oo, amigo. Ginagawa na raw nila ang plano at agad ipapakita sa'yo sa oras na matapos nito. Excelente. Lagi bang ganito ang buhay natin, kuya? Sana magkasakit ako bukas para alagaan ako nina. Para hindi na ako makabalik dito. Ikaw rin, kuya. Dapat magkasakit ka rin para makatakas tayo bukas sa kura. Di maaari. Mamatay tayong lahat. Mamatay si Inay sa lungkot. At tayo sa gutom. Magkano ang sasahurin mo sa buwang ito? 2 piso. Pinatawag pa kasi akong 3 multa. Bayaran mo na lang ang sinabi nilang ninakaw ko, kuya, upang hindi na ko tawaging magnanakaw. Paano si Ina? Wala na siya makakain. At saka ang sabi ng sakristan mayor, 2 onsa ang ninakaw mo. 32 piso ang halaga ng 2 onsa. Sipa. Sipa tawag dyan, no? Ay, hindi yata, no? Hindi, Miss di ba Clara, yung sipa? bakit naglilinis ka pa rin sa ganitong oras? Baka naman ikaw ay mabinat pa. Maayos na po ang pakiramdam ko. At nagbihis ka. Kayo rin naman po ang nagsabi. Kayo palagi ni Mang Adong ang kasama ko dito sa bahay. Kaya dapat, aware ako sa sinusuot ko pagkaharap ko kayo. Ano po pala to, laruan? Nakita ko dito eh. Laruan ko ito nung bata pa ako. Mahilig kasi ako magsipa noon. Sipa? Ano yun? Hindi mo alam? Sipa nga. Ano ba ang libangan mo, Miss Clay? Iba kasi yung nilalaro ng mga bata sa amin. Ako naman hindi ako mahilig maglaro sa labas. Lagi lang ako nasa loob ng bahay, nagko-computer. Computer. Computer? Ano yan? Ano ho, parang telegrama. Ganon. Sorry. Ayos na mga otak ka. Tama. Pwede. Kakaiba ka talaga, Miss Clay.
Hindi po Sorry. ba madaling masira yan? Para ba yung ping-pong o volleyball? Pasensya ka na, ngunit hindi ko alam ang mga tinutukoy mo. Kung gusto mo ay maaari kitang turuan, kaya lang baka mabinat ka. Sir, okay na nga po ako. Gusto kong matuto kung paano maglaro ng sipa. Pues, kung gusto mo talaga, sumunod ka sa akin. Dang, Ibarra, bisitahin mo naman to. Laging nagduruksa to si Clara. Pinabasa na lang yung mga liham. Yan yung nakikita kong unrealistic ako sa show na to eh. Oh, binabasa mo na naman ng mga lumang liham sa'yo ni Ibarra. Ayaw bisitahin ni Ibarra nito si Clara. Nagsasawa niyan. Hindi po kailanman, tiya. Lalo na't kapag kami nabasa ko kanyang mga sumpa na ako lang ang mamahalin niya mabuhay. Kapag malungkot ako, tiyak na napapasaya ako nito. Ang ganda ng frame na yun, ah. Hindi mo siya iyak. That's one good way to frame her emotions sa salamin habang nakikita din natin yung mismong liham ni Ibarra. That's very smart. Ito, Ay, ganon. Ito ko. Ay. Oh. Ang hirap naman yun, sir. Parang hindi ko naman yata kaya yan. Dude, nakapalda ka din. madali lang yan. Gusto mo subukan? Hindi ko alam, sir. Lampa kasi ako eh. Paano ka matututo kung hindi mo susubukan? Tama ka naman. Okay. Oh my God. Ito yung narrative trope na bigla aksidente mahuhulog yung babae tapos ikakatch ng lalaki. Nitong ginawa mong imbitasyon para kay Crisostomo at sa kanyang bakit kasama ang pinsan? Ayaw niyo rin bang makilala ang misteryosang pinsan ni Crisostomo? Nandyan ka. Nandito lang ako. Magkaiba ang mundo natin. This can't be. Yung mga batang tinutulungan ni Crisostomo, bakit wala sila sa misa? Kami ho ipatungo ngayon sa simbahan. Buti na lamang Oh, tatatnan shit. ko kayo dito. Bakit? Nakita na Ano din. ba ang nangyari? Okay. Okay, let's talk about this show. Okay. I think we could just say na itong episode na to, episode 18 is the Ibarra episode. Mostly it's just the two of them slowly falling in love yata. I don't know. Pero talagang pinupush ng mga writers yung love story na to. Pero isipin natin na ganito din na this is only one episode. This is only one Ibarra episode out of 100 plus episodes. So there's still a lot of things to happen. So I think for other people, depende kasi ng ano eh. When it comes to show like this, na galing sa nobela, merong blueprint na kung paano mangyari story.
na isinulat din ng Pambansang Bayanan na Jose Rizal na pinapag-aralan din ng mga estudyante sa buong Pilipinas from high school to college. I can see why itong love story ni Clay pati ni Ibarra can be very subjective. Right? May mga tao pumunta dito para manood ng Maria Clara at Ibarra para makita na rin kwento ng Noli Me Tangere. Okay? And that might be the target audience. But at the same time, nasa prime time ba to? Nasa prime time to. Madaming taong nanonood around that time, right? And that means we need the writers need to generalize, make the story itself more appealing to our generation. And by our generation, yung kabataan, pati yung mga nakakatanda ngayon of this generation right here. And Filipinos they love seeing love stories, right? Kaya madaming mga drama, madaming family drama, madaming nilalabas na love story movies every year. Nakikita natin sa movies, nakikita natin sa teleserye. And I can see why they are writing Noli Me Tangere in this way. Para again, mag-cater to that audience. Pero still, I can also understand why it is very subjective for the people who decided to spend their time watching this show because they wanted to see the Noli Me Tangere story. Okay? What's important here is that this show itself, itong show na to, ang title nito ay Maria Clara at Ibarra. Hindi Noli Me Tangere. Okay? There's a huge difference between those two titles. Clearly, from the very beginning, alam natin na this will be a different adaptation of the Noli Me Tangere story, a different retelling. Kasi someone from our current generation nag-time travel all the way back to the Noli Me Tangere days. With that said, magkakaroon ng differences sa story na to. So, in-establish na nila yung show na, guys, there will be some differences here. This is not a one-to-one recreation of the narrative. And, just in case na mag-add kami ng characters at magkaroon ng love story between the main Noli Me Tangere character, which is Ibarra, and the main character of Maria Clara at Ibarra, which is Clay, then yeah, I think inevitable 'yun. I think mangyayari talaga 'yun. But at the same time, sinasabi ko din na parang hindi ko din na-expect yung ganong klaseng story kasi nga I went in to watch this show kasi it's Noli Me Tangere. So, right now, I think nasa week 3, week 4 na yata tayo ng Maria Clara at Ibarra or week 5. I can now see this show changing its changing its course. So, mag-burp dapat ako. Changing its course, which means na dito na around this part na talaga magfo-form yung mga criticisms and then yung kung anong tingin ng masa about sa show na to. Right? Nasa top ito ng ratings, tinatalo nito yung Dana na yata, hindi ko alam. Pero people are praising this show because we like it when we focus on something that is a part of Philippine history, which is Noli Me Tangere. Right? Pinapraise natin lagi dahil
kakaiba yung cinematography, the amount of research that they did para sa pananamit, sa mga pananalita nila, okay? But also, nasa time na rin, around that time, around kung kailan natin pinipraise yung show na to, it was also the honeymoon phase, right? We are in the honeymoon phase. Kasi it's new, it's fresh, we like it, we love it. But then, like every other stuff, like marriage, nawawala yung honeymoon phase, and then we are back to normal. We already set our expectations. Medyo nawala na yung hype. Yung mga views ko sa YouTube videos ko, unti-unti nang nagdidwindle, paliit na paliit. Instead of 1,000 plus, nasa 700 na lang, 600. That's fine because nawala na yung honeymoon phase, right? Babalik lang ulit yung ratings na yan once we are getting already around by the end of the show itself, kapag patapos na. Kasi there's more marketing, there's more, get the gist. So yeah, what I'm just trying to say is that I understand why people don't like where the story is going, but also I understand why the writers are doing it. But for me, just like I said, just tell me the story. Even though pinanood ko to hindi dahil sa love story, gusto itong panoorin dahil it's No Limit Tangere. Then you are the cast and crew. You guys tell the story. It's up to you kung paano yung kukwento to. For me, I will tell you if I like it or not. Okay? So, let's talk about this episode. Right here. Punta tayo sa... Oops, not that. Ooh, ba't nawawala? There we go. Let's talk about... Punta tayo sa Mr. Jasper's classroom. Baga ng internet eh. Hindi ko ito I mean, clearly, itong buong episode na to, they are just trying to look for ways kung paano lalong ma-fall in love si Cly. So, kaya pala siya parang hinimatay dun sa ulan na scene na yun. That's like the main thing that will really put Cly into this position na dahan-dahan siyang in love kay Ibarra. And, sorry. Yeah, I think this is sinigang na hipon, which is really good. I find it interesting na wala silang kanin, pero that's fine. I like the historical lessons here that we're getting. Yan, nakita ko yung plancha na yan sa bahay ni Rizal. Parang isa sa mga displays. Yeah, I'm aware of it. Pero, uling pa lang ginagamit nila para dito. That's new. But, just like I said, the only unrealistic thing about this show is that kung bakit hindi ayaw bisitahin lagi ni Ibarra si Maria Clara, di ba? Pero, when you think about it, there are only like a few times na nagkita si Maria Clara at si Ibarra sa No Limit Tangere. There's not a lot. So, I think they're saving those, yung meetup nila, they're saving it for future episodes kasi tinatry nila maging accurate sa No Limit Tangere na story. And, it makes sense kung bakit lagi natin nakikita si Cly pati si Ibarra together. Kasi si Cly ay nakikita na sa bahay ni Ibarra. So, that's very convenient for them. Pero, yeah, I feel bad for Maya Clara kasi umiyak na yung binabasa na lang niya yung text messages ni Ibarra. And then, at the other side of the story, ito si Ibarra pati si Cly, they're spending time together and playing sipa. And, pinaplansya niya, ganun. And then, tama kayo na sinasabi nyo na, yeah, si Cly, na in love kay Ibarra kasi nga, hindi nakikita ni Cly yung mga ganong lalaki sa buhay niya in the modern time na may nag-aalaga sa kanya. So, parang
It might be weird to think, but some girls fall in love with men, with boys, kung saan, kung saan may nakikita silang pagka-father figure sa mga ganon. And that is good kasi, it shows na this guy, kung saan sila na in love with, this guy is a good potential for being a good father for her children, right? So, it makes sense. And especially when si Clay mismo ay isang nurse, she's studying to be a nurse. So most of her life, she's been taking care of, she's studying to take care of others, and now everything flipped when when Ibarra is now taking care of her. So that is like, diba? Parang let's say I'm an artist who likes to paint and stuff. And it only makes sense if I saw someone from the opposite gender, opposite sex, and they are also good at the stuff where I'm good at, then dagdag ganda points yun. I do feel bad about yung dalawang mga bata. Just like I said, they are basically in survival mode. Wala silang opportunities to go out there and just be kids. Kasi nga they are stuck in a situation kung saan they are like indentured servants. Indentured servants sa body na to. And yung itong mga praile na to, when they were in California, they also have indentured servants in the form of the Native Americans. And we can see some things like that through to Crispin Basilio. What I find interesting though, bakit ayaw na lang ni Sisa magtrabaho para sa kanilang dalawa? Right? I mean, I don't know how the kung paano nag-a-structure yung mga trabaho, yung labor sa Pilipinas back in the day. I do know yung mga kababaihan, lang sila, housewives lang sila. Pero, is there a chance ba na yung mga babae around that time nagtatrabaho din sila in other areas? Meron bang mga babae nagtatrabaho bilang farmers? Ganun ba? And then babayaran sila? May ganun ba yon? Hindi ko alam yon. Or si Sisa, try niya kaya magtinda sa palengke or ganun. But at the same time, you need capital for that. You need money to buy those stuff. Pero yeah, it's just very interesting kung bakit itong dalawa. Pero it kind of makes sense din na sila yung nagtatrabaho kasi yung tatay is very that guy is someone that you can't trust at all. And panay pusta lang yata siguro, panay sabong. And yeah, again, next episode will probably be a bigger episode compared to this one. But yeah, that's all I can say about the episode itself for now. And yes, see you guys around, and I'm going to read your comments in the comment section. And yeah, that's it. That's my impressions of this episode. And see you guys tomorrow if I got time to record my reaction. And yeah, goodbye and take care.